Market. Dalawang kilo ya? Ha? Wala ng tao katatapos lang ng Christmas. Kulon! Tama na muna yan. Kalatang basuran sa katulog sabon kami. Okay kayo. Kailan hindi ka mamimili? Ikutin ko lang sila. Ay. Ito po ang magiging pansamantalang Alabang Public Market habang gagawin yung lumang palengke na yan. Magkakaroon po ng pagbabago dito sa Alabang Public Market. Saan ka aakyat?